Dahil ho sa seri ng lindol na naitala sa karagatan ng Ilocos Sur, mas pinaigting ng mga lokal na pamahalaan dito ho sa Ilocos Region ng mga hakbang upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente sa posibleng tsunami. Simula December 17 hanggang 22, naiulat ho ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PVOX ang hindi bababa sa 10 lindol na may lakas na 3.0 hanggang 5.3 magnitude malapit ho sa 100 kilometro hilagang kanluran ng Santa Catalina, Ilocos Sur. Ayon kay Angelito Lanuza, ang Science Research Specialist ng PVOX, ang lindol ay dulot ho ng paggalaw ng Manila Trench, isang kilalang seismic hazard. Ipanalawanag ho ni Lanuza ang posibilidad ng tsunami run-up heights sa ilang lugar. Kabilang dyan ang Vigan City, Ilocos Sur, 14.7 meters sa San Fernando City, La Union, 11 meters sa Bolinao, Pangasinan, 11.6 meters sa Lawag City, Ilocos Norte, at 10 meters sa Pagudpud, Ilocos Norte, mga idol. Bagamat may bantaho umano ng tsunami, hindi kinakailangang magpanik. Kaanya, gamitin umano itong pagkakataon para sa kahandaan at evacuation plans. Ayon kay Maricel Tabihen, ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer ho ng Ilocos Norte, agad nilang inihanda ang evacuation plans sa mga baybayin upang masiguro ang kaligtasan ng mga komunidad. Sa bayan naman ng Santa Catalina, Ilocos Sur, nagtipo ng miyembro ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council upang pag-usapan ang mga hakbang para sa kahandaan sa lindol at tsunami, kasama sa mga plano ang pag-aayos ng early warning system, pagpapatupad ng regular na earthquake drills at pagbuo ng contingency measures. Ayon naman kay Regional Director OCD Ilocos Lawrence Samina, mayroong 21 na evacuation centers sa Region 1 na kayang tumagal sa lindol na may magnitude na 8 point. Hinikayat ho ang LGUs na patuloy na suriin ang kanilang action plans upang mapanatili ang kaligtasan ng bawat komunidad sa rehiyon. IFM News. IFM News. IFM News.